Ganito umakyat ng ring na parabang artista at poging-pogi sa sarili ang boksingerong 2 Division Regional Champion ng Indonesia. Pero matapos lamang ang ilang segundo ng bakbakan kontra Pinoy, ay para ng bulate na binudburan ng asin ang ikinilos matapos madaplisan ng matalim na kamao ng Pinoy. Oh, by far is swinging away. This is what it's all about. Down goes Rick Naka! It's all over. 有点站不稳，要小心，要小心！哇，又被打到，三次击倒，比赛结束了。 Katulad ni Manny Pacquiao, ang General Santos City ang naging tahanan ng maraming taon ng boksingerong si Randy Petalcorin. May overall record na 31 wins, 4 loss and 23 by way of knockout. Binansagan itong razor dahil sa oras na makitaan ka ng kahinaan sa ibabaw ng lona, ay tatapusin ka ng boxer na ito, ura-urada. Kaya naman sa ating talakayan ay iba't ibang boksingero ang ating makikitang dinurog-durog ng tinaguriang razor. Mahaba ang reach nito na may 67 inches, ngunit ang timbang na kinaroroonan niya ay nasa mababang timbang lamang. Kaya't malaking bentahe din ito kontra sa kanyang mga nakakalaban. Kaya naman ating panoorin ang mga hinarap nitong laban na animoy kidlat sa bilis na kinahinatnan at tinuhog lamang sa loob ng isang round ang boksingerong mula sa Indonesia at China. Pero ang pinakamatindi sa lahat ay kung paano nito itinumba ang WBC Latino Light Flyweight Champion ng Panama. Ito na ang boksingerong nagmula pa sa baluarte ni Pacquiao, ang General Santos City, na kinaroroonan ni Randy Petalcorin. From Tarangganang, Indonesia, please welcome Oscar the Assassin Ragnafa. And his opponent, managed by Peter Maniatis from the blue corner. When at home, trains at Manny Pacquiao's Wildcard Gym. While in Melbourne, the finishing touches are put on by Mick Hargraves at Boxing Fit in Port Melbourne. Standing 5'3" tall, weighing in at 52 kilos. Former WBA Light Flyweight Interim Champion. Former PABA Light Flyweight Champion. Current IBF Pan Pacific Light Flyweight Champion. The WBO's number 13, the WBC's number 6, and the IBF's number 3. Ladies and gentlemen, hailing from General Santos City, Philippines, Randy Ultratune Petalcorin! We're getting ready for this flyweight battle between Oscar Ragnafa. Round 1. Also Randy Petalcorin. Ragnafa from Indonesia. Round. Sa paunang round pa lang ay agad na tinantya ni Petalcorin ang tamang distansya upang bigyan kaagad ng matatalim na kamao ang bodega ng Indonesian fighter. She's a two-time Indonesian champion, also WBA Asian Pacific champion. This is a massive fight. Ragnafa dangerous early. Petalcorin well balanced though. Beautifully balanced boxer. Mentioned from General Santos City in the Philippines. Got to watch out for that straight left hand. That's the money shot. He does. Petalcorin, his nickname, Ultratune. He's looking at Ultratune Ragnafa tonight. Lands a nice straight. We're looking at a world-class athlete here. Sinikap ni Petalcorin na itago ang lihim na plano sa bodega. Kaya't nilaro-laro muna nito ang ulo ng kalaban. Dahilan, upang lumabas pa ang bukas na depensa nito. Town Hall. And maybe that shot with Milan Melindo in 2018. We've got to wait and see if he gets through Oscar Ragnafa. Former WBA World Champion, now currently number 3 IBF, looking for a shot at becoming a two-time World Champion. Nice right, nice straight to the body from Petalcorin. Nice and relaxed Petalcorin, isn't he? Balanced. Lands a nice straight left. He's got a snappy right jab as well, right lead. And then follows up with that left hand. But
definitely in the IBF. You've got some quality fighters. You've got Felix Alvarado from Nicaragua. You've also got Tirofo. Sinikap na umatake ni Oscar Rafnaka, pero parang ahas na nakaabang palagi ang kaliwa ni Petal Corin. Kaya't ating abangan ang mabilisang tuklaw ng Pinoy. Yeah, hopefully one of them. Hickey Butler as well. South African WBA former minimum champion. But Petal Corin's got a tough guy in front of him, Brett Marker, so it's no use talking about these big names. He's got to take care of business here tonight. And Oscar and Randy clash heads. Both touch hands. That's good sportsmanship. I like to see that. Bit of Ragnapa's pedigree. He's a minimum weight champion and also a light flyweight champion in Indonesia and also that WBO Asia Pacific minimum weight title. And also defeated Muhammad Rahman. Oh, both fighters swinging away. It's what it's all about. Down goes Ragnarka. That's a big shot. That is a big shot. That is a big shot. It's all out. Parang ahas na natuklaw ang tinamo matapos bigyan ng malakidlat na birada sa sikmura ang kalaban. Dahilan para sa mabilisang panalo sa round 1 ni Petal Corin. At ganyan nakatikim sa Pinoy ang bansang Indonesia. Kaya't isunod naman natin ang matapang na Chinese kontra Petal Corin. White trunks para sa Pinoy. Red trunks naman para sa boxer ng China na si Yiming Ma. Ating panoorin ang isa pang malakidlat na hataw ni Petal Corin. Philippine的选手佩塔克林 场上身穿着红色短裤的是来自于中国大连的马一鸣。佩塔科林的外号叫Razor，就是剃刀的意思。看他的出拳确实挺有相当的锋利的。马一鸣的防守非常的严实，稳扎稳打。 Inikot-ikutan hanggang sa tuluyang makita ang kahinaan ng kalaban. Ganyan unang nilantakan ni Petal Corin ang incheck. Slowly缓一缓，稍微缓一缓。对方实力很强，哎，又被打到。哦，对方的出拳速度非常快啊，来自于菲律宾的佩塔科林。 在此之前是22胜1负1平17次KO对手，今年24岁，身高1米60，臂展162公分。马一鸣处于劣势，这样非常不妙。他应该想办法搂抱对手来缓解一下现在受到创伤。对，另外先平稳的过渡，第一回合再说。不要再对轰了，有点站不稳。要小心，要小心，又被打到。 Bagamat dayuhan ng ating kababayan, ay nagmistulang ipo-ipo na winalis nito ang Chinese boxer. Tatlong beses pinabagsak sa loob lamang ng isang round. At isunod naman natin, ang boksingerong mula pa sa bansang Panama, ang kinatatakutan bilang Latino champion na si Walter Tello, na may kartadang 20 wins and 8 by way of knockout. White trunks para kay Petal Corin at Panama flag naman para kay Walter Tello. Actually, itong kalaban ni Petal Corin dito ay experienced fighter, mga kabrother. At kitang-kita naman sa forma, no? Talagang merong galaw sa ibabaw ng ring. Pero pagmasdan natin yung galaw ni Randy Petal Corin, talagang hinahanapan ka agad ng butas itong kalaban. So sinisikap ng parehong boksingero na gamitin yung kanilang lateral movement sa laban. Ooh, nice jab doon para kay Petal Corin. So tubong Jensen po, no? Itong si Petal Corin para mas lalo pa nating makilala. Paano ba gumalaw to sa loob ng ring? Actually, masipag yung kanyang jab. Ayan o. At the same time, ginagamit niya yung kanyang lateral movement sa ring.
mahaba yung kanyang galamay rito. At yung kanyang katunggali, mukhang naghihintay ng counter. Ooh! Nice showboating doon para sa boxer ng Panama. Actually, magaling yung kalaban dito ni Petal Corin pagdating sa mga mid-range slugfest. Pero package tong si ano eh, si Petal Corin. Package kung lumaban. May jab at the same time may combination. At idagdag mo pa yung kanyang laro pagdating sa loob ng ring. At maganda yung energy ni Petal Corin sa bakbakang ito. Nice combination by Randy Petal Corin. Ooh! So far so good para kay Petal Corin. Pero sadyang palaban yung kanyang katunggali rito, no? Nga pala brother, maraming salamat sa lahat ng mga nag-share ng video na ito. Kung umabot ka pa sa dulo ng video na to, no? Na ginawa nating freestyle podcast commentary. At syempre tatanungin ko na kayo. Impressive ba yung galaw nitong si Petal Corin sa labang ito? At tingin nyo ba kailangan pang hawakan to ng bigating trainer? Kasi may lateral movement din eh, marunong gumamit ng ring. At the same time may suntok rin eh. So nice job doon para sa both boxer. Actually maganda yung forma dito ni Walter Tello. Kung meron man ako nagustuhan sa kanyang kilos dito, maganda yung forma. At palaging nakaabang yung kanyang kaliwa, no? Parehas southpaw pala to, mga kabrother. Ooh, nice left hand doon para kay Petal Corin. Mukhang unti-unti nang nahuhuli ni Petal Corin yung weakness nitong si Walter Tello. Pero palaban pa rin. Ooh! Tumilapon doon si Tello. Ooh! Ayan na, nagagawa niya ng saktan. Dahil sabi ko nga, nagawa niyang hanapin yung weaknesses nitong si Walter Tello. Ang pinaguri ang Latino regional champion. So patuloy na hinahanap ni Petal Corin yung weaknesses nitong si Walter Tello. Nga pala brother, sino ba yung pinakapaborito mong boxer na mula sa Mindanao bukod kay Pacquiao? I-comment mo yan sa baba. At kung meron kang nice hand. Grabe, nangisay kaagad si Walter Tello. Pero mukhang lalaban pa. Hindi pa napupuruan eh. So tingnan natin, tuloy ang laban. Paano ba ito tatapusin, no? Dito natin makikilala si Petal Corin. Paano tumapos ng laban? At sino ang nararapat na trainer o fit na trainer sa kanya? Uy! Nice uppercut doon. Grabe, ang bilis ng uppercut. At mukhang tumayo pa. Parang ayaw na, tumitingin na sa corner. Wala, tinapos na. At diyan po nagtatapos ang ating kwentuhan, no? Maraming salamat sa lahat ng umabot sa video na ito. Ayan, no? Ang talim. Muli, ayan po ang ating boxingero na mula sa Gensan. Maraming salamat.